Guys, today gagawa tayo ng Napolitan Spaghetti. So, ito sa guys, yung spaghetti na gamitin ko is, lutuin na siya ng 7 minutes. So, gusto ko yung Argentina spaghetti. So, imbis na 7 minutes, gawin ko na siyang 6 minutes. So, tara na, magluto tayo. Guys, yung hot water. Lagyan ko siya ng salt. Then, lagyan ko siya ng oil. Yan. Tapos, lagyan natin yung spaghetti na 200 grams, good for 2 servings. So, ayan na siya. Set natin siya ng 6 minutes. Kasi ito yung ingredients ko, ketchup. Tomato ketchup siya, guys. Tapos, meron akong bell pepper na green. Yan siya. Natin siya i-microwave para madaling lutuin. Yan siya. Tapos, wala akong slice na onion. So, itong ginawa kong frozen. Meron akong frozen na onions. Onions ba yun? Onions. Meron akong frozen na onions para sa hamburger ko. So, ito na lang gamitin ko kasi wala akong whole na ngayon onions. So, tara na mag-cook na tayo. Pero baka guys, additional pa na carrots. Carrots ko medyo na siya. Di ba, nilinisin natin yan. So, yan sa guys, no, i-slice natin yung, yung bell pepper, o piman ang tawag dito yan. Tapos, i-microwave ko na lang siya na, siguro mga 3 minutes. Huwag ko siya lutuin. Ayan siya guys, yung gulay ko guys. Palaging gumagamit ako ng kangen na 11.5 panghugas ng vegetables. Para mawala yung lahat na pesticides. Yan. Okay na yan siya. Basta no. Yan. Tapos mag-slice tayo ng carrots. Para may kulay naman yung natin. Yung spaghetti na Napolitan. Yan. Meron ako guys slicer. Pero ito mas maano. Kasi madali lang gamitin. Tapos slice natin siya. Na yan siya. Yan ang ingredients natin. Bell pepper o piman, carrots, ketchup, at pala ako ng konting sugar. So, nasa guys, ito na siya. Natin, kunin sa Maglagay lang ako ng I'm using this olive oil. Damihan ko na para masarap. Tapos, maglagay ako guys ng frozen na onions. Kasi wala na akong onions na whole. So, ito lang gamitin ko. Natin para masarap. Ayan na sa guys, yung natin, yung onions na sauteed. Lagyan natin siya ng ketchup. More ketchup. Tapos ilagay ko na guys yung na-microwave ko na carrots at saka yung piman o bell pepper ba yun?
Lagay tayo ng salt and pepper. Yung ginawa ko guys na spice. Guys, dinamihan ko yung ketchup pala. Tapos, maglagay ako ng konting sugar. Konti lang yan. So, ilagay natin yung spaghetti. Yes, sure. Yan na siya guys. Luto na siya. Kanta lang, di ba? Easy lang paggawa. Tikman natin guys yung ano niya. Kung okay siya. Ano ba yan? Itadakimasu. Ang harap. Add pa ng konting spice. Yan. Tapos guys, maglagay ako niya mamaya ng ano bang tawag doon? Layo dyan na eh. Maglagay ako niya Tabasco for spaghetti. Mamaya pag ano, lagyan natin ng Tabasco. Try ulit guys. Try ulit. Itadakimasu. Lang try na ako. So, ano natin guys, transfer natin sa platter. Ano sa guys, yung spaghetti, lagyan ko sa Tabasco. Konti lang. Tabasco for spaghetti. Vegetable spaghetti. Wala siyang meat guys. No meat. Lagyan ko ng ketchup. Hindi. And then, konting sugar. Since maliit na. Sarap guys. Sarap ng vegetable. More pa. Sarap. Guys, maglagay pala ako ng same spice. Tapos, ilagay ko na rin yung, sarap guys, oh. Good for, lang siya, good for one serving na yan, spaghetti. Maglagay ako ng lots of vegetables. Natin. Yan, that's it for today. My vegetable
Ano ba yun? May vegetable spaghetti. Tawag doon. So guys, yung ginawa ko na vegetable spaghetti, i-platter natin. Balls dyan. Gusto kong kumain ng maraming veggies tayo. So, itada ko. Siyempre, hindi mawala yung Tabasco. Tabasco for life. Spaghetti ko na vegetable. Ang sarap. Yes, ang sarap. Ang sarap, guys. Thanks for watching. Don't forget to subscribe. Follow for more. Bye-bye. Happy weekend, everyone. Lagay ko na rin yung ano ko. Yung vegetable juice. Yan. Ay. Cheers. Tadakimasu. Sarap.